guys, ipapasyal ko kayo dito sa Birds Park, Jurong Birds Park sa Singapore. Tingnan mo, marami dyan ibon, kaya lang baka maiputan kasi ako eh. Ang mga kahoy dito, paryabati lang po. Tingnan nyo, oh. See, lalaki ng mga kahoy dito. Ayan yung tower. Aakyat ka doon, ang ganda ng view. Di ba? Ano mo? Sana ba yan? Saglit lang. Ayan. Alam nyo ba na ang mga puno dito sa Singapore ay nanggaling pa sa Pilipinas? Ayan. Wait ha. Oh. Andun kasi yung mga ibon sa kabila. Pero dito maganda ang view. Yan ha. Papakita ko sa inyo. Nasa overlooking kami eh. Akyat naman din nyo. Yeah, it's like you can see the whole of Singapore. See? Yan yung ito yata yung Tuas Link. Yan. Pasensya na kayo ha. Yan. Yan, see? Oh. Like that. Tapos, ito yon. See? Jurong Park. Jurong Port and Ay, hindi ba yan, ano? It's not the Tuas Link, Tuas Shipyard. no, it's a Jurong. Oh, ito ha. See? Guys, see that? Medyo malabo yung ano ko, pero nasa hilltop kami. Like that. See? The view. Ayan. Taas. Yan, pag doon kayo kaakyat. Ayan yung mga ano, container. Yan, cargo. Yan. See? Ang taas. Baka mahulog ang cellphone ko, tang ina. Ay, bakit may muro ako? Diyos ko, i-vlog ko pala. See? Ganun oh. See? There are the building is all over. Yan. Okay.